kapatid, ngayon ang gagawin natin ay Pinoy seafood pasta linguine. So magandang magandang diet, masarap na, maganda pang diet. Promise na lang ako ng 6 kilos sa pagkain lang ito at masarap siya. So gagamit tayo ng mga seafood like pusit, mackerel or tuna, and gagamit tayo ng olive oil. At kung meron kayong mga tahong, tulya, talaba, pwede yun. Pero basically kung meron kayong fish and squid, pwede na yun. Yun ang pinakakarne niya. Tapos lalagyan natin siya ng Italian seasonings and curry powder, salt and pepper, chilies, onions, garlic, tomatoes, and syempre pasta. So ito ang ating mga gagamitin. Course noodles, pasta noodles, linguine, or whatever size you want. Pwede rin sa mga macaroni or elbow. Siyempre some mushroom in can. Chilies. Ito yung imbis na parsley, itong gagamitin natin. Chili leaves. Dahil marami kami dito sa bakuran. Of course, olive oil. Ito curry powder, McCormick. Sarap to. 11 spices to. Hindi porke nakalagay curry powder, single spice lang yan. 11 spices. Ito, Italian seasonings. Additional mga seasonings. McCormick din. Mura lang tong mga to. Ito yung mga pinakamura. Salt. Iodized salt. Ito, pepper. Yun lang. Tapos, sa ating mga gulay, syempre, onion, garlic. Ito, sanggo to. Tapos bell peppers, red and green. Tomatoes. Okay, sa atin namang mga seafood, yung pinaka base nya is mackerel or tuna. Ito, squid. Malaki, wala kasing maliit pero maliit pwede na. Konti lang naman kasing kailangan dyan. Tapos ito, 3 pieces of shrimp, medium size. So yan. So ipe-prepare, papakuluan muna natin yung So magluluto tayo sa multi-cooker, induction cooker. Dito na natin ipakukuluan muna yung noodles natin with salt. Lalagyan natin ng water and salt, okay? So sindihan na natin, may water na, sindihan na natin. Yan. So, natin sa rolling boil muna. Para maging salty na yung noodles natin. May lasa na. Okay. May takip na rin tayo. Bago yan. Actually, itong wok na to, bago. Saka to. Itong addition sa ating At eksakto yan, Wala nang kakantsaw na hindi eksakto, Eksakto yan. Progress. Bali, habang inaantay natin itong maluto, prepare ko na to. Sachapin ko na to. Okay? Maliliit lang, maliliit. So, lagay na natin dito. Okay. Crush natin dito yung natin, yung ibang ingredients natin. Kagaya nitong garlic. Yan. Nagawa tayo ng paste. With our chili. Yan, chili. And some, wow, di pa nakakrush, ang anghang na.
Yan. Nagawa tayo ng paste dito. Medyo old school. Alam ko ginagawa na to sa processor, vegetable processor. Pero ito old school, gagawa tayo ng paste. Hindi siya bell pepper, hindi masyado manghang. Hindi siya manghang actually. So tanggalin natin yung bones niya. Teka, segue muna tayo kasi nagro-rolling boil na yung nagro-rolling boil na yung pasta eh. So, dito naman tayo sa ating mackerel. And pag hiniwa niya yan, small pieces lang din. Yan. Kasi pagka smaller, madaling maluto. In minutes lang, halos. Mushroom. So hindi natin kailangan yung sabaw. Ito lang. Liitan na rin natin. Yan, quartered. Ating chili leaves. Ito yung parang pinaka-parsley natin, yung at the end. Ito yung ibubudbud natin, which is nutritious tsaka hindi neutral lang ang lasa niya. Naka-ready na. So ayan na yung squid, yung mackerel, yung isa shrimp. Yan yung shrimp. Ito naman yung mga red, green bell peppers, onions, tomatoes, mushroom. Ito yung paste natin. Andito na yung garlic, yung chili. Ito naman ang ating bike. See, with a Gatling gun. With some electricity. Busyo. This is the bike, yung nakalagay sa logo. Yan yun. It's a real bike. Yung nakalagay sa logo. Look. That guy. So, rolling boil na siya. Nilagay na natin yung ating pasta. Kailangan rolling boil So, sabi dito, it's Del Monte Spaghetti Pasta Italiana al dente, cooks in 10 minutes. So yan, 400 grams. Takpan natin in 10 minutes. So yan, check natin mabuti yung niya, yung flex niya. Yan. Importante yung flexibility ng noodles. Tapos maganda, tikman na rin natin just to make sure na luto yung noodles. Pag kasi hindi luto yung noodle, bali wala yung ingredients natin. Kahit na masarap pa kung hilaw yung noodle, hindi mag-enjoy yung kakain. Okay.
Ganda ng consistency niya, no? Flex na siya, flexible. Look. Pag niro-roll mo ganun, oh. See? Stop the cooking. Right here. Go for the olive oil. Yan. Olive oil. Actually, lahat na to eh. Talagang maano. Talagang ma-ink yung squid, pero okay lang yan. Tapos lagyan na natin ng sibuyas. And some of our chili paste. Yung ginawa nating chili paste, ito. Wow! Ito ang gusto ko, yung curry powder time. Curry powder, little salt, little pepper, and of course this Italian spice. And then let's put all the other ingredients. Pagkaluto na, which is madali namang maluto yun eh. Okay, let's put it in. Let's put our spaghetti in. Woohoo! That's it. Cut the power. Food linguine al dente. So kung kukuha tayo ng 1 serving, put some seafood there.
There you go. Kain na. Delicious with chili.